upa. Sabi ko, itataas ko naman yung upa noon. Kaya ako nagpagawa. Kasi mga pinto din daw niya. Gusto niya ipagawa. Ito po yung next, guys. Una po doon. Kasi ito yung next. So, sisirain ngayon ni Jeffrey yan. Bali, pipinturahan pa po natin to. Yan yung una. Nagwalis na. So, ito yung pangalawa. Gumagana pa ba ito ilaw? Hindi na po. Malamang napundi na yan. Hindi kasi na po. Ano yan, te? Laging, oo, laging nababasa yan eh. Wala na tayo, tulog na oh. Oo. Talagang masisira yan na babasa. Umusok na kasi yan eh. Hindi ka rin papel isa.